Strada. Yan. DID. 456. So ito, demandar. Wala yung battery. Tapos yan sa fuel. Yan yung kanya. Yan, okay naman. Okay. Tangke, natin yung Strada. Yan, isa na. Strada DID. Common rail. So ito, demandar guys. Punta ng tangke. Kasi baka dumi. Oh, may tubig talaga. Halo. Okay, nakala na nga ito na plastic nga kita. May mga plastic pa oh. Yan. So, pintura na. Okay. May bugbukta. Oh. Basta. Guys, kapit natin fuel. Siya fuel pa ito guys. Natin. Picture am di na mata sa tanong da of TV. Buya may. Da buya ka. Yan kita ma. Pagkita sa. Okay na guys. Yan. So, bagong tubo na guys. Yung injector mo. Yan o. Sira. Ito. Sira talaga. Sos wala pala sira. Okay. Malinis na. Ayan. Yung mga injector natin. Ayan. Malinis na. Ayan. Sabi na rin. Okay. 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 Malinis na. So, malinis na mga body-body. Okay. So, ito yung bag cover. Ito part natin mga gasket. Genuine parts ito yung part natin guys. Ito yung injector. So ito na yung guys, injector natin yung Strada. Yan. So salpak na natin to guys. Kasi na-repair na to. Pinalitan ng mga parts. So ito yung mga parts na guys. Pinalitan. Yan. Ito. Lahat. Ito tayo yung kanyang injector cell. Lahat yan. Kit yan. So ito tinanggal ko na. So ito yung mga lagay natin guys. Mga bago. Genuine parts. Mitsubishi. So yun guys, nakabit na. So ito na yung mga harness na lang kulang guys. Yan. Si Otolo, si Big Boss. Oh. Ano boss? Ano sabi mo boss? Oh, tanaw ha. Okay daw. Ako na yung naka-video na guys. Yan. Yung mga master. Biblitin na kami. Yan. Pakita mo sa may pipe. Doon. Yan. Ayan. So maluwag na yung pipe doon. Yan. Ikam dyan. Video mo dyan. Okay. Okay guys. Okay, guys. Ibar na rin. Ito daw. Ito daw. Okay, sipay, bisay. Hop. Ha? Ito na. Hop. Kita na guys. Sa number 3. Ayan. Sa kanyang pipe. So, ganyan ang pag-bleeding guys. Ating import guys. Tapos na yung bleedingan. Start natin. Andar na ito. Ayan. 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 So, mandar na guys. Wala, may check engine lang. Okay. Ayan, okay na guys. Mandar natin yung unit. Sa wakas. So, nasolve natin yung problema, injector. Okay. Tapos na. Yung kinabitan na injector na rinipair dyan sa inyo injector. So ito, direct mo. Okay, mandar na. Yan, Strada. Okay na. Ito, video mo tiyan. Yan guys, distrad na kami. Ito na yung hindi mandar guys, na problema yung injector, nagalo yung tubig. So yan, okay na. Okay na kami guys.